Matindi ang mga pagsasanay na pinagdaanan ni Michael sa kanilang kampo. Matindi na rin ang pagnanasa niyang mapakasalan ang kanyang kasintahan na si Abby. Kaya pagka-uwi ni Michael ay nag-propose na ito agad at agad namang sinangayunan ito ni Abby. Alam niyo na kasunod, kinabukasan, nakatanggap ng masamang balita si Michael. Pinuntahan nila ang ama niya sa ospital dahil naaksidente ito sa trabaho. Nagkusa na si Abi na siya ang magbantay at mag-aalaga sa ama ni Michael dahil isa naman daw siyang caregiver. Nang pwede nang makauwi ay dinala ni Roldan ang dalawa sa bahay niya. Halata na ayaw talaga ni Michael sa kanyang ama. Isang araw, nasigawan ni Michael ang amang si Roldan dahil natabig nito ang baso. Naawat siya ni Abby. Kinausap ni Abi si Michael. Napansin ng huli na hindi suot ni Abi ang engagement ring. Sinabi ni Abi na hindi makakabuo ng pamilya si Michael kung hindi niya mabubuo at mapapatawad si Roldan. Dumating ang umaga ay nilapitan na ni Roldan ang anak at pinaliwanag kanyang pagkabata at ang panata sa sarili na ayaw niyang walang makain ang kanyang pamilya kaya siya panay trabaho. Bumuhos ang luha ni Michael at humingi ito ng tawad. Nagsimula na ang magandang samahan ng mag-ama. Isang araw sa kampo ay pinulong sila ni Commander Fidel na ang susunod nilang misyon ay mapanganib at hindi tiyak na makakabalik sila ng buhay. Nagpaalam na si Michael sa kanyang pamilya. Isang araw nag-usap ang magkaibigan. Nagbilin si Lando na alagaan ang may iwan niyang pamilya kung merong masamang mangyari sa kanya. Sa pag-uwi ni Michael, sinabi niya sa kasintahan na bukas na ang alis niya. Binalik ni Abby ang singsing -sing para magpaalala kay Michael na kailangan niyang bumalik ng ligtas. Siyempre, ang huling hapunan ay naganap. Umalis na nga si Michael at iniwan niya ang ama at kasintahan. Parehas ang dalawa na iniisip ang isa't isa. Dahil nasa bundok si Michael at walang signal kaya isang beses palang ito nakatawag kay Abi matapos ang isang linggo. Isang araw, dumating si Therese. Pinakilala ito ni Roldan kay Abby bilang business partner niya at sila ay umakyat sa taas. Business partner nga sila. Samantala, may bata na nagalok ng pagkain kay Michael. Binili lahat ito ni Michael at binigyan pa ng sobrang bayad at tsokolate. Dito niya nakilala si Haber. Siya ang ama ng bata. Makalipas ang ilang araw ay muling dumalaw si Therese at Neil 8 ang luto ni Abby pero joke lang daw. Sa trabaho naman ni Abby ay busted si Darwin sa panunuyo nito. Bumalik muli sa bahay ni Roldan at kinompronte siya ni Therese na mukhang nagseselos kay Abi. Pinatunayan ni Roldan na gusto niya si Therese. Alam niyo na yan, sa kabundukan, nagsimula na ang enkwentro. Tinamaan si Michael at hiniling kay Lando na ibalik kay Abi ang sing -sing. Kaso kasama sa nasabugan si Lando at nanalo ang mga kalaban. Dumating ang balita sa syudad at inakala ng pamilya ni Michael na pumanaw na siya. Nagpasya na si Abi na umalis ng bahay pero sinabi ni Roldan na manatili na muna siya dahil iyon ang gusto ni Michael. Walang araw na hindi naiisip ni Abi ang pinakamamahal na si Michael. Isang gabi, dinala ni Roldan sa kwarto niya ang lasing na si Abi. Ang tingin ni Abi kay Roldan ay si Michael. Pinahiga muli ni Roldan si Abi kaso dahil tingin talaga ni Abi na si Michael ang kasama niya ay hinalikan niya ito. Tumindig si Roldan at iniwan si Abi. Nagising si Abi kinabukasan at naalala niya na ang akala niyang si Michael ay si Roldan pala. Nag-usap sila na kalimutan na lang ang nangyari kagabi. Sumunod na mga araw ay nagtulong si na Roldan at Abi sa pagliligpit, pagpupunas, at paghihiwa ng gulay. Naghanda din si Abby ng napakaraming pagkain dahil ikapitong anibersaryo nila ni Michael. Pinakita naman ni Roldan ang mga litrato ni Michael noong bata pa siya. Napansin ni Abby na parehas ni Michael ang ilong at mata ni Roldan at hinalikan niya ito. Umakyat sila ng kwarto at alam nyo na. Kinabukasan, nakatanggap ng tawag si Abby at dito ay nalaman nilang buhay pa si Michael at nasa ospital ito. Sinabi ng doktor na tanging si Michael lang ang nakaligtas sa unit nila. May sobrang pagbabago din sa ugali ni Michael kaya dapat habaan ang pasensya nila. Habang sila ay kumakain ay bumabalik sa alaala ni Michael ang mga masasakit na sinapit niya sa kamay ng mga kalaban. Nagpa siya siyang magpahinga na muna. Sa trabaho, pinagtapat ni Abby sa kaibigan ang nagawa niyang kasalanan kay Michael. Dinamayan siya nito. Bumawi si Abby kay Michael kaso habang may sesyon sila ay naaalala ni Michael ang pangit na nakaraan sa kabundukan dahilan para mas akal niya si Abby. Nag-sorry naman agad si Michael. Grabe talaga ang epekto ng naranasan ni Michael sa kabundukan at parang lagi na siyang alerto. Samantala, nahuli naman ni Therese na tinitignan ni Roldan ang mga litrato nila ni Abby. Sinabi ni Roldan na hindi niya kailangang magpaliwanag sa babae dahil hindi naman sila mag-asawa. Umalis si Therese at sumunod na araw ay si Michael naman ang pinuntahan niya. Binigyan niya ng clue si Michael sa maaaring ginawa ni Abby habang wala siya sa bahay nila. Nagalit si Michael at muntikan ng pagbuhatan ng kamay si Therese. Umalis na lang ang babae. Ito ang dahilan kung kaya nagtanong si Michael sa ama patungkol sa kung may ibang lalaki si Abby. Sinabi ni Roldan na wala. Isang gabi nagising na lang si Michael at si Abby. Nagkwento si Michael tungkol sa babaeng may kalaguyo at sa ginawa ng asawa nito sa babae. Mababaliw daw si Michael kung gagawin din ni Abby na magtaksil sa kanya. Kinaumagahan, nakita ni Michael na tinatanggalan ng dumi sa mukha ni Darwin si Abby. Sinuntok niya ito pero pinakalma naman siya ni Abby. Nakauwi sila ng bahay at nagsisigaw si Michael. Umaawat ang ama pero hindi ito nagustuhan ni Michael dahil akala niya panig ang ama kay Abby kaya umalis na lang ito. Naginom si Michael at nakilala naman niya si Ann. Dinala niya ito sa kwarto at alam niyo na. Samantala isang umaga ay nag-usap si Roldan at Abby. Pagod na raw masaktan si Abby mula sa pananakit ni Michael. Nais niya na sana silang dalawa na lang ni Roldan na tulad ng dati na tahimik at masaya. Hinalikan ni Abby si Roldan kunwari hindi natin alam ang nangyari. Dumating si Michael at tinanong niya kung ano pinag-uusapan ng dalawa. Nagdahilan na lang si Roldan na nais nilang magbakasyon. Sumapit ang hapunan at marami ang hinanda ni Michael. Pero nagulat sila ng hinandana ni Michael ang panghimagas. Nakita pala ni Michael ang ginawa ng dalawa kanina. Kinuwento niya ang pinagdaanan niya sa kamay ng mga kaaway. Si Haber ang tumulong sa kanya na makatakas at binalik nito ang sing-sing na nagpapanatili sa kanya mabuhay tapos lalakoon lang pala siya ng dalawang taong mahalaga sa buhay niya. Tinutok niya sa sarili ang kanyang armas at may narinig na isang putok. Lumipas ang ilang araw ay dinalaw ni Roldan ang anak at humingi ito ng tawad. Bibigay niya ang sulat ni Abi bago ito umalis ng bahay nila. Binasa ni Michael ang sulat at naiyak na lang ang sundalo. Sa huli, masaya na si Abi sa kanyang trabaho at nagkapatawaran na rin si Roldan at Michael.